rubber. Ayan na, ang daming rubber plant. So, ang daming paso dito. Ang gaganda. Ito, 250. Ayan o, medyo malaki siya. Ito naman, yung white pandakaki. Ang ganda. Ito na to. Wow! Kuya, magkano to? Sobrang ganda. Ayan guys, so ang dami dito. Ayan, tapos bandaron na yun pa silang Santandun. Tapos nagbibenta sila ng mga nakabilog na, kung parang nakaayos na ito. Ang dami nilang spider plant. Kuya, magkano to? Di ba, kakaiba yung texture ng dahon. Manjula to. Ito, tapos meron pang isa. Ayan, o di ba? Video. And hulaan nyo kung nasan ako ngayon. Ito tayo. Yan. Nandito kami sa May Somewhere in Malolos. Pero hindi ko na kasi alam kung anong lugar to. Santa Isabel. Santa Isabel sa May Giginto. And dito yung nakita kong pinaka-pinakamurang mga pang landscape na plants. So titingin lang muna tayo ng pang landscape na plants. Pero mamaya magtitingin tayo ng mga indoor plants doon naman sa May Tabang Banda. Ayan yung mga pandakaki. Ito. Nung last time na pumunta kami dito mga 2 months ago, 20 pesos lang isa niyan. Tapos, ayun pa, yung mga madalas pinapag-landscape. Ito, magkano na to? Ah, kasi malaki to. So, 250 pala to. Tapos yung... 50 pesos. Ha, 50 pesos. Ito, tapos, 20. Asan po dyan yung 20? Mga ganito pong type lang. 20. Ay, dati ganun bili namin. Ayun na lang. Tigbe-20. Pero hindi ganyan kalaki. Silver panda kaki, oh. Yan. Ang gaganda, di ba? Ang dami na nila ngayon. Kapag nasisinagan siya ng araw, para siyang silver talaga. Ayan. African talisa ito, di ba ate? Kaso not for sale dahil pinapalaki pa yan. Kasi mga pang landscape talaga yung binibenta nila dito, eh. Ito naman yung white panda kaki. Ang ganda. Ito, oh. Ayan guys, so ang dami dito. Ayan, tapos bandaron, meron pa silang Santandun. Tapos nagbibenta sila ng mga nakabilog na, kumbaga parang nakaayos na, itatanim nyo na lang. Ayan, ang dami oh. 50 pesos yung ganito kaliit, tapos may mga maliliit silang super liit na tig to 20 pesos. Hindi ko nga sure kung 20 to kasi mas malaki pa ng konti dito yung nakuha namin na tig 20 eh. Ayan siya guys. Tapos yan oh, yung may iba nakabilog na, itatanim nyo na lang. Kung gusto nyo mag-DIY ng garden, yan. Yan, ito naman guys, 150 pesos. Tingnan nyo, sobrang laki niya. Pandakaki rin to eh. Ibang variant. Ayan o. Ganda diba? Tingnan nyo. Para siyang kumikinang-kinang. Dito naman kami sa bilihan ng paso. And ang umura niya compared sa Manila. Yan. Ay, ganda diba? Guys, sobrang cute ng mga kulay. Yan. Tapos yun, may pink. Tapos ito, 300 pesos. Tapos itong mga to, magkano to kuya? Tig, ano? Yung mas maliit to eh. 180 daw to. Yan. Tapos 200 yung mas malaki na konti. Yan. Kuya, magkano to? Tapos yung malalaki, 400. Ayan. Ganda. Meron sila yung carbon fiber pa to. Hindi siya, ano, hindi siya clay pot. Ano pong tawag? Fiberglass. Magkano po yung ganito? 120. 120 lang tong ganitong size. Tapos ang gaganda ng colors nila. Ayan o. Tapos, yung gustong-gusto ko parang mga gold. Ito, 80 pesos. 80 pesos yung ganito kalaki. Tapos may ibang design. Ayan. Ayan o, ang daming paso dito. Ang gaganda. Ito, 250. Ayan o, medyo malaki siya. Tapos, ay, ang ganda rin itong itim o. Ayan o, ang dami. Ayan, yung ganito, 400. Tapos, yung mga ganito, nasa 300 plus. Ayan. Ayan na, ang mga nabili namin na pots. Ang dami pa actually dito.
Sobra. Yun yung sa akin. Tapos may nabili akong parang welcome na frog. Tapos ito naman yung kay Jade. Ito yung kay Camille. Yan na lahat. Kasama? Kasama yan. yan na. Wala na kaming lalagyan ng halaman. Hanapin nyo yan, oh. Bait. Yan sa kasi kuya. Pag pumunta kayo dito. Anong pangalan mo? Huwag kayo pupunta doon sa kabila. Masungit yung anong pangalan mo, kuya? Sabihin mo. Yung mga John Paul mababait. Yan, hanapin nyo. Super tiyaga yan. Yan yung mga nabili namin. O, tara. So, nandito tayo sa Tabang ngayon. Yung mismong pagpasok mo lang ng exit ng Tabang, Malolos. Yan. Sobrang daming tao, lalo yung banda sa may bandang likod. Maga, ano pang hahanapin namin dito? Hindi ko na rin alam eh. Basta kasi dahil marami kami biniling paso, maghahanap kami na itatanim sa paso. Ayan. Tapos mga... Ano nga tawag dito? Nakalimutan ko yung tawag. Ayan. Black velvet. Tapos yung orange Congo. Tapos yung mga cute na snake plant. Ano ba tawag dito? Black velvet ba to? Magkano po? 500. Ito pong orange Congo. 500 to. Tapos ito 800. Daming rubber. Ayan na. Ang daming rubber plant. Ayan guys, nandito naman kami sa May Violeta Subdivision. Marami rin ditong mga kung ano-anong garden. Nasa mga bahay-bahay lang din. Pero ang dami ring tao at saka medyo mahal na rin guys. From as compared dun sa last time na nagpunta ako, medyo nagtaas na rin sila dito ng price. Ang dami nilang spider plant. Kuya, magkano to? 500. Laki kasi. Ayan. Meron silang ano oh. Mga kalateya, pero siguro hindi pa ito binibenta kasi ang liliit eh. Ito, makuyana. Ang ganda! Magkano kaya to? Tanong mo kung magkano to? Ang ganda oh! Wow! Kuya, magkano to? 15,000. Ang ganda! Diba, nakita nyo ba? Oh! Ayan, na-gentle ako sa paghawak ha. Ayan, ang ganda. Grabe, para siyang watercolor. Sobrang ganda. Ito oh. Ito kaso may butas-butas na pero ang ganda. Ang ganda. Yan oh, ang dami namang plastic pot dito. And mas mura siya kaysa dun sa pinuntahan namin sa tabi ng highway. Walang pangalan, eh. Dito lang siya oh, bahay-bahay lang. Ayan. Ito siya. Ayan. Ayan siya. Yan, ganito siya guys, oh. Yan. Mga lupa, paso, pebbles. Yan, meron sila dyan. Ah, okay. Na lang, baka talagang na, tapos, ang daming mga roses. Parang nasa 80 to 90 pesos. Ito naman kami sa Rona's Garden. Medyo madilim na, pero itatry ko pa rin na i-vlog yung mga tinda ni Ralito, ha? Ito, dwarf to na rubber tree. Dwarf na rubber tree po to, di ba? Magkano po to? Ito, dwarf na rubber. Ha? Totoo ba? Hello, 900 also. Yan, ito yung mga tinda nila dito. Kaya lang, gabi na guys eh. Yan o. Ewan po kung malinaw pa to. O kakaiba isura o. Tapos ang dami nilang African talisay din. Yun. Tapos ang lalaki ng cactus, diba? Ayan, dito ako bumili sa kanila. Anong pangalan nito? Annabella's Plant Hub. Tapos, anong may Facebook kayo? Yes po, visit po ano, Annabella's Plant Hub sa Facebook. Tapos, at Bella Plantasia sa Instagram. Ano number? Pwede niyo po kami makontakt sa 0927-155-3248. Ito na yung mga nabili namin guys. And sobrang mura lang, promise. Sobrang murang-mura lang talaga. Haul ko na lang sa inyo pag uwi ko sa bahay. Morning guys. Ayan. So haul ko na yung mga nabili namin kahapon. Wala pang ligo-ligo, di ba? Kagabi. Siguro super late na kami naka-uwi. Pero happy naman kasi medyo marami namang ano. Nabili na murang halaman. Although hindi kami masyado nakaikot kasi nga sobrang daming tao din. So, ayaw din naman namin mahapagsiksikan doon. So, ang napuntahan na lang namin doon is dun sa may Violeta. Yun. Alam ko, pinakita ko yung number. Flash ko na lang sa screen yung number nila. Kasi, sa totoo lang, pag pumunta ako ng
Bulacan, doon lang talaga ako nakabili ng mga murang halaman. Doon sa may Looban mismo. Kasi doon sa may Tabang, sobrang mamahal na rin ang tinda doon. Hindi ko alam kung mahal lang yung tinda doon kapag ka-weekend. Kasi pagka pumupunta naman kami doon ng weekdays, may mga nabibili naman kami na hindi ganun kamahal. Pero kung ako tatanungin, mas gusto ko pa rin talagang mamili bandang mga South Lake, Cavite, Batangas, Laguna, yan. Mas feeling ko, mas mura pa rin doon. Anyway, ito na nga yung mga nabili ko kahapon. So, namili kami ng paso at saka konting-konting halaman. Tapos yung iba, mga pinutul-putul lang namin na halaman dun sa bahay ni Eugene. Ito na nga, guys. Ayan. So, unang binili ko is itong Calathea. 100 pesos to. Nabili ko to dun sa may Ronas Garden nga ba yun? Basta alam ko na na-vlog ko naman yun. Ayan. Yung Calathea, 100 pesos, di ba magkano binibenta to sa marketplace or sa Instagram? Ayan. So, malaki na siya. So, ang gagawin ko dito, hayaan ko lang muna siya sa ganito hanggang sa masanay siya dito sa may sa amin sa bahay. Tapos, ako na siya i-re-repot. Tapos, ito oh. Tingnan nyo, ang ganda. Ayan. Mosaika daw ang tawag dito. Pero, ang nakuha ko, isang dahon na lang. Meron sila dun mga dalawa, tatlong dahon. Kaya lang, para siyang sunog. Kaya ito na lang yung binigay niya sa akin. Hindi ko alam kung may ugat to. Sana may ugat na. Ayan. So, iiwanan ko lang din muna to sa labas. Tingnan nyo. Diba? Kakaiba yung texture ng dahon. Saka yung itsura niya. Basta maganda. Tapos, ito. Dun ko rin sa kanila to nabili. Yung San Francisco yata. Pero kasi, mukha siyang rubber plant na ano, tiniki. Kaya binili na namin to. 300 pesos to. Hindi niya na maibigay ng mababa kasi mahal din daw yung kuha niya dyan. Yan, di ba? O, tingnan nyo. Di ba? Mukhang rubber plant na maliit. Yan. Tapos, ito naman sa Violeta ko na to nabili. 80 pesos. Nakita na ako kasi color pink. Di ba? Pink. Yan. Parang ang mahal na nga nito. Parang dati 35 pesos lang itong mga ganun. Ito. Yung variegated na snake plant. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Pa-ID na lang guys ha. Ito. 100 pesos din to. Tapos, ay meron pa pala akong nabili sa kanila. Ito. Yung sanado ang tawag dito. 100 pesos din niya binigay ito. Mura lang ito dati pero ngayon parang ang mahal na nito sa iba eh. Ayan. Philodendron din family nito. Tapos, ito pa. Hindi ko alam yung tawag dito. Isesearch ko pa. Pero ang cute kasi niya, courting heart siya. Ano yun? Sige. Courting heart siya. Tapos, 70 pesos namin to nabili. Ayan. Pwede na kasi ang dami na niya. Hindi ko yun lang yung nabili kong halaman. Oo, yun lang. Tapos yung iba, mga nakuha ko na lang kay Jade. Ito. Kinuha ko to kay Jade. Ayan o, yung, ano matawag dito? Yung, nakalimutan ko yung tawag. Ano nga ba to? Sensation. Ayan. Ito siya, ayan o. Yan, medyo sunog-sunog na siya. Kaya siya, kaya kinuha ko siya. Ito. Ayun niya, ibigay yung pasasayang. So, ire-repot ko na lang to. Medyo malago naman siya. Tapos, mabilis lang naman tong tumubo. Tapos, ay! Tapos, kumuha rin ako sa kanya ng, hindi ko alam kung legit na manjula to. Ito. Tapos, meron pang isa. Ayan. O, diba? Nakuha ko sa kanya to. Nakipag-barter ako sa kanya ng oils. Manjula, manjula. Ang hirap kasi maghanap nito. Tapos, pag naghanap ka naman online, pag nakikita ka, either ubusan na or minsan sobrang mahal ng presyo. Siguro mga 400. Yung ganito kaliit. Buti nga nakakita siya eh. Tapos, binigyan niya kami ng maraming cuttings. Ayan, maraming cuttings ng giant photos. May nakuha pa ako sa kanya eh, wait lang. Binigyan niya rin kami ng, hindi ko sure kung, ano, hulog ka na naman. Hindi na nga, dyan ka na lang muna. Ayan, ito, sa kanya, kay Jay din to galing. Tingnan niyo oh. May white. Kaya ko siya na kinuha. Yan. Tapos, itatanim ko na lang ito ng ganyan. Mas okay kasi to kapag tinanim mo na mismo siya sa lupa kaysa pagbatin mo pa sa tubig.
kasi ang tagal. Tapos pagka inilipat mo na siya sa lupa, syempre, mag-a-adjust naman siya doon. So, mas maganda kung diretso to lupa na. Ayan. Tapos, binigyan niya din kami ng mga ganito. Ang bilis lang nitong tumubo sa kanila kasi itong mga to, nakatanim to direkta sa lupa. Tapos ito, hindi ko alam kung anong tawag dito eh. Ayan, may baby plant kasi. So baka kunin ko yung baby, tapos itanim ko itong malaki para mas dumami pa. Ayan. Tapos, sa paso naman, ito. Tingnan nyo, mukha siyang clay pot pero hindi siya clay pot. Ano to, parang fiber daw ang tawag nila dito. So mas mahal to kaysa sa clay pot. Tsaka mas magaan siya. 180 pesos yata to. Ayan. Pwede na kasi magkano to sa Manila. Tapos ito namang malalaki, digti 300 pesos to. Pinakita ko naman sa inyo kahapon yung mga nabili naming pots. So hindi ko na iisa-isahin. Yan, kada style na lang. Isa kada style. Ito, 200 pesos. 200 o 180. Basta yan. Tingnan nyo. Nakabili ako ng welcome. Lalagay ko dito sa labas. Ito, binigay niya sa akin 400. Hindi ko alam kung ano material nito. Parang fiber din yata. Hindi ko sure kung mura to ha. Pero, kasi ang alam ko may mga ganito sa, ano, sa may bandang Fairview na halos same price. 400 to 700 pesos yung mga pricing. Ayan. Tapos bumili lang din kami yung panghang. Ito, 20 pesos isa nito. Pero yung mga plastic na ganito kasi, mas mura siya dun sa loob ng Violeta. Katulad yung, nagsisinga si Camille kasi ang nabili niya na malaking-malaking paso na plastic, 180. Pero dun sa Violeta, pagpunta namin, 120 lang. So, sabi nga nila, mas mura daw dun sa looban, yung mga plastic na paso. Pero itong mga clay pots, sobrang mura na talaga nung nakuha namin dun sa may along the highway lang. Ang ganda nito, di ba? So, 10 pirasong ganito yung binili namin. Ayan na yung mga nabili, guys. Tambak-tambak lang siya dyan, pero mamaya, lilinisin ko yan. Ayan. Ayan, guys. So, dito ko na-end yung vlog. And sa susunod na vlog na lang tayo ulit magkita kasi wala pang kain, wala pang ligo. Yun, hinol ko na lang din talaga para ma-edit ko na tapos mapakita ko na sa inyo para isahan na lang. So, yun lang. Thank you ulit sa panonood. Kung hindi pa kayo nakasubscribe, please don't forget to hit the subscribe button and the notification bell na rin para kapag may bago akong upload, notified kayo. Thank you again, guys. Keep safe and God bless. Bye!